Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay magre-react kami sa isang reaction video. Minsan lang ito. Magre-react kami sa reaction video ni Ustad Abu Zaina dito kay Bapa Uto. No? Inshallah, makikita nyo kung bakit kami magre-react. Paano ka mabaliw? Paano ka mabaliw? Paano ka mabaliw? Dahil hindi mo makikilala ang Panginoon mo pag hindi ka dumaan sa shirk. Mag-shirk ka muna bago mo makita ang Panginoon mo. Yan ang kasabihan ng mga uluan mo. Magpupur ka muna, mag-shirk ka muna, sambahin mo muna ang sarili mo at bago mo masamba ang Allah. Huwag mo naman pasambahin ang tao sa'yo, pero pwede mo sambahin ang sarili. Yan ang katuwa. Pag nasamba mo na ang sarili mo at nalaman mo na ang sarili mo, malaman mo na ang Panginoon. Hindi mo makikita ang Allah sa pamagitan ng sambayang. Hindi, mababa ang stages yan. Mababa pa, rupo ng sambayang 13. Ang sifat ng 20, sifat na Allah 20. Ujud kidam baka. 20 yan. Ang isang ujud, kung tatapsilan ng mga ulama, mula umaga hanggang hapon hindi patapos. 20 yan. Uupirahan mo yan. Pero si Uto, sa pamamagitan ng sikan lang mauupirahan. Dahil ang Allah na ang mag-guide sa akin nung mga sinasabi ko at nung mga nakikita ko, hindi na ako yan. At hindi na rin si Uto ang nagsasalita. Ang Allah na. Yan ang kaputuanan. Ang lahat ng nakikita ko, hindi na ako, hindi na rin building yan, hindi na kaya ko, ang Allah na rin. Ang naririnig ko, hindi na nung sigaw ni Sultan, ang Allah na rin. Ang nararamdaman ko, at ang mga galaw ko, pati pagtulog ko, pati pagkain ko, pati paglapit ko sa asawa ko, ang Allah na rin, kulang na lang, ako na ang Allah. Subhanallah. Palala na ng palala ang sitwasyon natin. Grabe. Palalim ng palalim. So, sa reaction pa lang ni Ustad, no, sa yung piniplay yung video, grabe yung pagkadismaya niya. Kasi syempre, yung mga sinasabi ni Bapa Uto ay talagang hindi natin alam kung saan yun nanggaling. Kasi hindi talaga yun. Ngayon ko lang narinig yun eh. Actually, tayo po kasi, kayo po kasi ng mga daiya, no, tayo ng mga daiya na nagpapaabot ng Islam, tayo na nagdadawa, kadalasan sa atin ay mga ordinaryong Muslim lang, no, katulad po namin na mga ordinaryong Muslim lang. Bakit po tayo nagre-react dito? Para malaman po ng mga tao na tayo pong mga ordinaryong Muslim ay tayo po kasi yung kadalasan na linalapitan ng mga hindi Muslim. So kung nandito yung mga panatiko na hindi Muslim at nandito yung ating mga ulama, tayo po yung nandito sa gitna, no? So dapat po sa atin, kung nag-share tayo ng about sa Islam, no? Nagbabahagi tayo ng about sa Islam, dapat po sa atin kung nagbabahagi tayo ng about sa Islam, tungkol sa Islam, ay dapat kumukuha tayo ng kaalaman doon sa mga ulama. Kumukuha tayo ng sagot sa mga tanong nila doon sa mga ulama, hindi sa ating sariling pag-interpret, no? O sa ating sariling konklusyon o ating sariling ideya. Dapat po tayong kumuha ng kaalaman o ng sagot doon sa mga ating mga mahal na ulama, no? Ating mga ustad, sa ating mga sheikh o sa ating mga ulama. So, yan po ang nagkakaproblema po tayo, no? Dahil marami ng mga ganito, nagbabiral, si ganito, si ganyan. Kasi may mga sinasabi sila na hindi naman talaga turo ng Islam. Pero akala ng mga tao, nalilito yung mga tao at akala nila ito ay turo ng Islam. Subhanallah.